kumain ng mga fatty foods na marami pong mga seasoning. Di ba? Kasi yan po mga masasarap eh. Kumain ng lechon. Linggo-linggo. Yeah. Iyan po usually ang sasabihin natin. So doon po mga taong walang iniisip kundi ang sarap, enjoyment, kaligayahan ng buhay na hindi niya napagtutuunan ang magandang kalusugan. Ang sinasabi lang natin, lagi natin ay bahala na. Bahala na. Bahala na kung ano mangyari. Pero pag andyan na po, ang karamdaman na nakakagulat ay hindi na po natin malaman kung ano ang ating gagawin. We are saddened by the demise of a great president, whether we voted for him or not. Kung titingnan po natin, isang magaling na public servant, nasa angka ng, sabi nga natin na sinilang mayroong silver spoon or golden spoon. Talagang ano. Pero if we analyze, ano ba ang dahilan? Siguro, number one, yung stress. Stress sa trabaho. Pangalawa, dahil nga sa stress, siya po ay naging siguro yung kanyang to relieve stress yung paninigarilyo. Hindi rin natin alam kung yung pagkain niya ay niluluto yung mga very nutritious. Kasi po kahit masarap ang kinakain natin kung hindi po very nutritious, pagkain lang po yan ng ating tiyan, ng ating bituka, pero hindi po para sa ating immune system. The untimely demise of former great president at the age of 61. Kaya nga po, magnilay-nilay po tayo mga aking mga minamahal kong kababayan. Right now, no one is safe, whether you are rich or poor, very intelligent or not, powerful or powerless. Kaya lalong-lalo na ngayong pandemic na may bantang COVID-19. Tayo po yung mga Kristiyano, wala na po yung mga political colors pagdating sa pagpupugay ng isang yumaong nagsilbi ng tapat sa ating bansa. Ang importante, who you are, who am I? Ano ba ang aking pagkatao? Ganun po yan. When we face the Lord, hindi niya sinabi, who are you? Ano ang estado mo sa buhay? Sino ka? Ikaw ba yung pinakamayaman, pinakamatalino, pinaka-powerful? No. God will ask every one of us, ano ba ang nagawa mo sa list of your brethren? Ano ba ang nagawa mo? Diba? Kaya nga po, aking mga minamahal na kababayan, kung tayo po ay gustong magkaroon ng magandang kalusugan, number one po ang what's your intake? Ano ba ang aking kinakain araw-araw? Ano naman ang nagda-damage, ang nakakasira sa aking katawan? Anong itong mga nakakasira sa aking katawan? Ano ba ang dapat kong gawin?
Yan po'y sinabi na ng mga dalubhasa. Talaga ang paninigarilyo walang maibubuting maganda. Nasasayang po ang kayamanan, ang resources ng pamilya. Nasasayang po ang buhay dahil po sa paninigarilyo. Ang laging sinasabi ng mga tao, ng mga lahat naman tayo mamamatay. Pero tanungin mo sarili mo, gusto mo bang mamatay na mas maaga? O gusto mo pang mag-enjoy at makatulong sa kapwa? Diba? Kung ako po ang tatanungin ninyo, sa totoo lang, di bali po ako kumain ng kamote. Di bali po ako kumain ng galunggong. Di bali po ako kumain ng talbos ng kamote, malunggay, kangkong at iba pang mga gulay. Mga simpleng prutas na mamurahin lang. Basta po ako'y matulungan, no? Ako'y maging healthy at humaba ang buhay na makapagsilbi ng tapat sa aking mga kababayan. Ano ito? Ano ito? Rally? Patawarin po ninyo ako, mga minamahal kong kababayan. Kasi po ako nadadala sa mga nangyayari sa ating bayan na marami pong hindi naniniwala sa pagyaw ng ating dating presidente. Because at the age of 61 is still very young to die as a good man. Pero may mga kasabihan na naman, sabi-sabi lang, Doc Joey, ang namamatay yung mga mabubuting tao. Hindi naman siguro. Hindi rin ako naniniwala dyan. Kasi kung masama kang tao, marami kang kalaban. Hindi ka mamatay sa sakit, baka mamatay ka sa sinasabi nga nating kagimbal-gimbal na kamatayan. Mas mahirap po yun. Diba? Kaya po, ang kailangan lang po talaga natin ay pag-ingatan ang ating buhay. Marami pong factors para po tayo maging malusog. Marami po tayong gagawin sa buhay natin. Sinabi ko na po, kumain tayo ng masustansyang mga pagkain, maraming mga gulay, prutas, isda, kung pwede po organic na mga gulay. Pangalawa po, dapat mag-exercise tayo. Dito ako mahina. Dito po nakaligtaan na. Palakad-lakad na lang ako. Mag-exercise po tayo. Brisk walking will do. 15 minutes to 30 minutes. Pangatlo po, matulog ng wasto. Mga 7 to 8 hours. Dito po kulang din tayo. Number 4, ay kailangan uminom ng 8 to 12 glasses of water. Ako po nainom ko mga 6 to 8. Hindi ko kaya 12. Kailangan po iwasan ng stress. Lalong-lalo ang mental stress. Ako po nako-contain ko, pero paminsan-minsan nakakalimutan din natin. I'm sorry, my love. Yung physical stress naman, pwede tayo dyan mag-nap during free time natin. Ano pa ang kailangan natin? Yan na po, kailangan po natin ng mga magagaling, ng mga natural na supplement. Natural, walang chemical. Kasi umiinom ka na nga po ng gamot, synthetic drugs na. Iinom ka naman ng vitamina, chemical na naman. No, yan po ang dahilan, karamihan, not all. Usually po, overdose, drug reaction. Kahit po sa statistics show,
marami pong namamatay sa overdose drug reaction. I think nasa number 4 or number 5 yan. Statistics yun, sa buong mundo po yan ha. Kaya po kung tayo iinom ng drugs, synthetic drugs, kailangan po natin sumangguni sa espesyalista. Kaya mas maganda mag-natural na suplemento dahil ito po'y kailangan ng ating katawan. Kailangan po ng ating katawan. Diba? So, yan po ang aking may isasabi sa inyo. Okay. Ang kailangan natural, kung kayo man umiinom ng mga synthetic drugs, mayroon po tayong mayroon po tayong, sabi nga natin, different substance or different objects attracts. Synthetic drugs with natural medicine, it attracts. It helps more for the welfare of human body. At kung mayroon pang mga chemical residue sa ating kidney na hindi nawawala, malaki po maitutulong, lalong-lalo na itong Amazing 4 na mayroon tayong Miracle C, Multiply, Mega A, and Mega 1. Diba? So yan po ang magandang balita natin, mga kababayan kong minamahal. That's the good news. Kaya Mega A, Mega 1, 21, very powerful natural ingredients. So Amazing 4. Marami po, napakaraming umiinom ng Amazing 4. Wonderful result. Nakakamangha. Paano Mega 1? Marami din po. Pero mas marami po ang napakagandang resulta sa Amazing 4. Diba? Diba? So anong gagawin natin? Anong gagawin natin? Uminom na. Uminom. Magpagaling. Magkwento. I-rekomenda. Tulungan ang ating kapwa dahil sa ating Amazing 4 at ipaliwanag na kailangan mag-join, sumali sa unique model ng ating business plan which is unilevel. Bakit? Para makadiskwento ng 25 to 45% kasama po ang 6 ways to earn. 6 na pamamaraan na tayo ay pwedeng kumita, pwedeng magsaya, dahil nga po sa ating karamdaman, ito po ay naging bihikulo para tayo makatulong at umasinso sa buhay. Di ba napakaganda yan? Saan po ba tayo makakakuha ng ganon? Oh. Sa ngayon po, sabi ko nga, ang dami natin natulungan ng ating Amazing 4 or Mega 1 sa Kalusugan. Pero kakaunti pa lang ang natutulungan natin financially. Dahil direct selling po tayo dati.
So ngayon po, by July 8, mag-uumpisa ang isang business model na tinatawag natin unilevel. Isa lang. Isang pagmamahalan na isang grupo na punong-puno ng pagmamahalan. Kaya po, ang sumali dito, panalo po kayo. Ang hindi po sumali, talo po kayo. Bakit? Unang-una, hindi kayo sumali, gusto nyo maging malusog, meron kayong, wala kayong discount. Retail price ang mangyayari sa inyo, mahal. Liban na lang kung mayroong promo. Di ba? Pangalawa, magkwento kayo at yung kinintuan ninyo, bumili, wala kayong kita. Di ba? Pangatlo, wala po kayong komisyon pag bumili kayo ng marami. Dito po may komisyon ka. Pag nakabili po kayo ng miyembro ka na, nakabili ka na ng more than one box, meron ka pang komisyon doon sa iyong binili. Aside from your discount. Pang-apat, yun na po, meron kang royalty bonus or meron kang residual income or passive income or pension buwan-buwan doon sa mga tao na kasali mo sa grupo mo. Sa package 1, 10 tao na pwede mong pakinabangan para ikaw kumita ng residual income or pension buwan-buwan. Sa package 2, package 1 is bronze, package 2 is silver, up to 25 people in your group. Sa gold, 50 people na pwede kang kumita or pension every month. Sa emerald, up to 100 people na pwede kang kumita ng residual or pension buwan-buwan. Sa sapphire, 250 people na yung business associate ang pwede kang kumita buwan-buwan sa grupo mo. Ang susunod po niyan is ruby, up to 500 people. Ang susunod po is pearl, up to 1,000 people. At ang pinakamataas po is diamond. Diamonds are forever. Diamond. Kasi dito po wala nang bilang. Kahit ang tao mo sa iyong grupo mo 2,000, 5,000, 10,000, 20,000, 30,000, 50,000, 80,000 or even 100,000 or more, mayroon ka ng pensyon buwan-buwan. As long as sila po'y nag-aabil ng ating mga produkto. Hindi po ba napakaganda yan? At ang discount po ninyo 45%. Nakabili pa kayo ng more than one bottle na Mega 1 sa isang buwan, meron pa kayong commission na 10% sa excess. Grabe. Bakit ka ayaw na magmiyembro? Sa akin po yan, pinapangutang ko dati. Sa totoo lang. Sa amin noon, mahirap, multi-level. Talagang kayod marino ka. Pero diyan tayo umasinso. Diba? So yan po magandang balita. Okay. Kaya po, kaya nga po, ano pa ang ating gagawin? Kung gusto po natin na magkaroon ng magandang kalusugan, be a member, join Unilevel, MHC Unilevel Business Program. Gusto po natin maka-discount, maka-libre, join us. Join MHC Unilevel Business Program. Gusto po ninyong kumita ng 5, 10, 20, 30, 50,000, 100,000 or more every month, join us. Dito po, ang products natin very powerful. Products natin unique.
business model natin unique at kagandahan po, pioneer po tayo. Oh. Di ba? So ano po bang gagawin natin? Be a member. Join us. Ano ba maganda? Bronze, silver, gold, emerald, sapphire, ruby, pearl, or diamond. Kung ako po sa inyo, may pera naman kayo sa bangko natutulog, mag-diamond na po kayo. Oh. Di ba? Iyan po ang katotohanan. 99.99% panalo kayo sa diamond. Lahat naman po yung panalo. Kasi even yung bronze, pag join mo, discounted ka na kagad na 2,000. So panalo ka na. Pero doon sa diamond, 45% ang discount ninyo. Di ba? Okay. Kaya napakaganda po. At mayroon nga 6 ways to earn. Plus, mayroon ka pang leadership incentive program. Paano ka? Grabe. It's phenomenal. Okay, so yan po ang yan po ang magandang balita natin. Kaya po dun sa magandang balita na yan, kailangan po natin pag-igihan, pagyamanin. Huwag po natin ito'y isa-side lang natin, itatabi lang natin. Pagdating ng araw po, tayo rin po ang kawawa. Dito po marami nagsisisi. Dahil nga po dumating na ang answered prayers, pero ang ginagawa na ini-ignore natin. Ini-ignore ninyo. Ako po hindi. Hindi ko ini-ignore pag gano'n. Di ba? Kaya po sana mabuksan ang ating kaisipan, lalong-lalo na po ang ating puso. Sabi ko nga, if you are in doubt, if you are worrying, please pray and pray and pray. Di ba? Galing po sa kaibuturan ng ating puso ang prayer natin. Hindi po galing sa bibig. Para tayo ay bigyan ng wisdom ng dakilang Panginoong Hesukristo. Sana po ay tayo ay nagkakaroon ng pananaw sa buhay dahil nga po sa ating mga suggestion. Kasi ngayon pong pandemic, ang kalaban po natin, iba't ibang samutsaring karamdaman at ang banta ng COVID-19. At equally na malaking problema ng sambayanan ang resources, financial aspect. Financially, iyan po ang isa rin sa malaking problema ng ating mga kababayan. So ano po ang solusyon? Ang solusyon, maging masipag, matyaga, determinado, nakapokus, right opportunity. Kahit po sipag kayo ng sipag, kung kayo po'y nasa basuriro, kahit anong sipag po ninyo,
kahit sobrang sipag ninyo, kung kayo po ay basurero, magkano lang po ang kikitain ninyo? Di ba? Kahit ano pong sipag ninyo. Di ba? Oh. Di ba? Iyon po ang aking maibabahagi ko lang po sa inyo. Dahil nga po sa mga nangyayari sa atin, ay dapat magnilay-nilay po tayo. Kasi kung hindi po, mahirap po kung tayo mismo ay mahirapan po tayo sa mga panahon na ito. Di ba? Kasi po, ang nangyayari sa atin ngayon, grabe. Super problem ng ating mga kababayan. Problema. Sangkatutak na problema na nahihirapan na magbigyan ng solusyon. Hindi na susolusyonan dahil nga po ay hindi na malaman ng ating mga kababayan kung ano ang dapat gawin. So bago po tayo magpatuloy, ay may kaunting patalastas tayo. So sino po ang ating nangangailangan ng ating may mga problema sa karamdaman? Pwede po kayo tumawag o mag-text sa inyong lingkod na si Doc Joy Betito 0998-975-8121 0998-975-8121 sa Globe 0917-853-8933. Bukas nga pala, bukas po tayo sa bagong office sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front of Food Panda in Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. At mayroon rin po tayong special program sa DZGB from 9:30 to 11 o'clock ng umaga. At ang ating pong we can also matagpuan dyan po sa Derutia Resort Spa. Pwede po kayong makipag-appointment sa akin. Kaya ang importante yung aking cellphone number na 0998-975-8121. At ito naman po ay pwedeng ma-avail ang ating amazing 4 Megawan and other healthy drinks dyan po sa Ginobatan Albay kay Miss Megawan Arlene si Pabilonia, ang ating stockist and incoming diamond sa market site Paulati Street, Iraya, Ginobatan Albay. Contact number 0946-051-9050 0946-051-9050.
Ang ating pong page, Arlene C. Pabilonia. Yung mga taga-Ginubatan. At yan naman po sa lower, sa Binugsakan, kay Miss Amazing Sapphire Miles de la Torre. Yan po mismo sa highway ng Binugsakan. Kay Amazing Miles de la Torre. Available din po ang ating amazing products dyan po sa Seidel Pharmacy beside Siga District Hospital, Tabaco City. At hopefully available na rin po dyan sa Catanduanes. Nag-order kanina ng 4 boxes ng Migawan. Hopefully na ipadala ni Miss Migawan, ni Amazing Linda. So yan po magandang balita sa atin mga kababayan ko. Sana kayo ay inyo pong at tayo po ay maya-maya tutuloy na po tayo kung paano tayo magnegosyo. Paano tayo sumali sa Unilevel, sa unique model na Unilevel. Paano tayo maka-discount ng 25 to 45%. Paano tayo magkaroon ng 10% commission sa ating personal na pinurchase. Paano tayo magkaroon ng tinatawag nga nating referral commission o referral bonus. Paano tayo kikita ng residual income, iyong royalty bonus or pension buwan-buwan. Paano tayo kumita sa tinatawag nating enhanced referral incentive. Paano tayo kikita doon sa tinatawag nating leadership incentive program. Paano tayo makapag-travel for free. Paano tayo magkaroon ng sasakyan in the future. Paano tayo magkakaroon ng house and lot. Hindi ba napakaganda? So yan po ang magandang balita natin na ating pong ipapaliwanag sa inyo mga kaibigan kong minamahal, na sana po tayo mismo ay mayroon pang mga pangarap sa buhay. Huwag po natin alisin ang mga pangarap sa buhay habang tayo nabubuhay pa. Kasi pag wala na po, sa mundong ibabaw, tapos na po ang pangarap. Habang nabubuhay, paigtingin natin ang ating pangarap sa buhay. Huwag po natin iyan isasantabi. Bagkos, ito po'y ating pagyamanin. Igihan nating mabuti at humanap ng mga kasangga, at ang inyong kasangga, walang iba ang inyong nagsasalita sa harapan ninyo. Di ba? Harapan ba o nakikinig po kayo sa akin? Yes, di ba? Okay. Ang hirap, mahirap. Kasi kanina po, 1 oras na tayo mahigit nagsasalita, no? Kanina ba yan? Mahigit 1 oras yun, ano? Okay, ngayon 1 oras na naman. Para tayo ng karampanyahan na. Ang hirap po, mga ampanya. Di ba? Mahirap po ang karampanyahan. Sa totoo lang. No. Di ba? No. Di ba? Pero sa akin lang po masasabi ko sa inyo ay ang importante tayo ay ano? Tayo ay healthy and happy. Kasi pag healthy ka po, ay usually po happy tayo. O, di ba? Kayo po ba? Once kayo healthy, happy po ba kayo? Kung kayo na po unhealthy, maraming karamdaman, happy po ba kayo?
Oh, sabihin ko na sa inyo, infected kayo ng COVID-19, mayroon kang 100 million sa bangko, happy ka ba? Nagkaroon ka ng cancer, meron kang 500 million, happy ka ba? Nagda-dialysis ka, may 200 million ka, happy ka ba? Pero very healthy ka. Very healthy. Ibig sabihin, wala kang iniindang karamdaman. Wala kang milyones. Happy ka ba? Diba? Very healthy ka. Wala ka namang pera sa bulsa. Happy ka ba? Ngayon, tuturuan ko po kayo paano kayo magkaroon ng milyones, paano kayo magkaroon ng magandang kalusugan para maging you are the happiest person alive. Yan. Okay ba yun, Miss J? Oh. So, pupunta na po tayo sa second part ng ating programa. Ito na nga po yung yung new business model ng Miracle Corporation, which is Unilevel. Unilevel, isang hero, isang kumpas. Okay. Na mayroon pong 6 ways to earn, at sa diamond po, mayroong dagdag na isa, kaya maging 7 ways to earn. So be a diamond, because diamond is precious. Diamond is forever. Yung pong may mga extra money in the bank na natutulog, be a diamond. Just follow our advices, at maniwala kayo, 99.99% panalo ka. Unang-una, 45% discount. Pangalawa, mayroon po tayong personal commission of 10%. Diba? Then hanapin mo rin diamond din. Kasi diamond ka, usually makakakuha ka rin diamond din. Diba? Madali kasing makakuha ka ng diamond kung kayo mismo ay diamond. Diba? Gaya-gaya na lang tayo. Gaya-gaya, putong maya. Diba? Okay, maliwanag. Pero kung ikaw po ay bronze, paano ka makakakuha ng diamond? It's very hard. Kasi bronze ka eh. Tama ba tayo? O mali? Palagay ko tamang-tama. Di ba? So, paano po tayo makapag-join sa ating How? How can we join the new business model, which is, Unilevel. There are 6 ways for you to join the MHA Unilevel that may take place on July 8. You are pioneer. Pioneer na pioneer po tayo. Number 1, bronze. Ang bronze po ay 2 boxes of Mega 1 worth 8,000, 25% discount, 6,000. Meron po kayong business partner up to 10 people. Kahit nakuha lang ninyo isa, nag-duplicate po yan hanggang 10. Meron kayong kikitain buwan-buwan sa kanilang binili. Kung bumili sila 100,000 points, napakaganda. Ang laki ng kita mo. 100,000 in excess times 10%, meron kang 10,000. Second level, 100,000 times 8, 8,000. Di ba? Fourth level. Ito po,
Most likely. 6%. 100,000 times 6%, 6,000. Marami po ito hanggang 10th level ang kikitain mo sa package 1. Sa package 2 naman po, paano ka kikita? Ang package 2 po ay sa package 2, dito po sa package 2 ay 4 boxes of Mega 1 worth 16,000. Ang iyong pong investment is only 11,500. 25% discount at meron kang 25 business associate or partners. 25 na. Mas maganda. Ang package 2 po ay silver. Ang package 3 po is gold. Ang gold po ay kailangan natin ano yung kailangan natin sa gold? Ang gold ay kailangan natin, ang investment is 20,000, ang products natin worth 28,000, discount po natin 30%. Ang iyo pong business partners ay bali 50 katao. 50 na meron kang royalty bonus or pension buwan-buwan. Ngayon po, ang susunod dyan is emerald or barangay stackist. 60,000 ang investment mo, ang discount mo 30,000, 60,000, pero ang kagandahan po nito, ang iyong tao na ay 100 business associates. Ang sunod po ay sapphire or municipal stackist. Ang discount po natin ay 35%. Ang ating pong business associates up to 250 people na mayroong kang royalty bonus or pension buwan-buwan. Meron ka ring 6 ways to earn. Ang susunod po ay ruby. Ang puhunan natin is 250,000. Mayroon tayong up to 500 associates na pwede kang kumita ng pension buwan-buwan. At ang discount natin 35%. Next highest is pearl. Pearl ay meron po tayo ditong discount na 40%. Meron tayong tao, business associates sa 1,000. At meron po tayong 6 ways to earn. 1,000 people na tayo pwede magpensyon. At ang pinakamataas na po, yung diamond. Ang diamond po, ang discount natin 45%. Ang ating pong business associates infinity, wala na pong bilang. At pwede tayo mag-pension buwan-buwan. At may 6 ways plus leadership incentive. Kaya bali 7 panggagalingan ng ating kikitain. Kaya napakaganda. Ang investment natin, yung natutulog mong pera, it's only 1M. So napakaganda po. Napakaganda. Na ito po ay, pag ito po ay nagustuhan natin,
ay talaga pong ay talaga pong tayo mismo ay talaga makapagsasabi, ganito pala, nakaganda ang negosyong ito. Health business, natural at that, lalakas ng tama ng gusto ang ating immune system sa Amazing 4 with tamang dosage and even megawan. At ang kagandahan po nito, tayo ang boss, wala tayong boss dito. Walang boss po tayo. Kaya kung gusto po ninyo, just text Doc Joey sa 0998 975 8121 0998 975 8121 at bukas we are open 8 to 12 noon sa ating booking office dito sa Legazpi, at meron po tayong special program sa radio program sa DZGB with FB Live from 9:30 to 11 in the morning. At ito po'y available din diyan po sa market site, Paulati Street, Iraya, Ginobatan, kay Miss Arlene Migawan, Miss Migawan Arlene si Pabilonia. At siya naman po ay ang kanyang contact number 0946 051 9050 0946 051 9050 FB page Arlene C. Pabilonia. At of course, happiest birthday ang kanyang minamahal na father, si Sir Henry. Si Sir Henry Pabilonia, who is celebrating his birthday today. Happiest birthday po. Siguro po ito'y naghahanda. Kaya bang ipadala ang handa sa sa cellphone, sa Facebook? Pwede ba ang handaan, ang pagkain ay padala sa virtual? Miss Migawan. Happy birthday po, Sir Henry Pabilonia, ang buting father na Miss Migawan for the month of March, April, May. At napipinto pong manalo sa second quarter of this year, Miss Migawan, incoming diamond, first diamond, Miss Migawan Arlene si Pabilonia. Congratulations and more to come. Yan, ang ating pong stockist and diamond ng Ginobatan Albay. Kasi nga po, sabi ko nga, makinig, uminom, gumaling, magkwento, erokwinda, para magpagaling ng iba, at kumbinsin na magmiyembro para po may discount, makalibre, kumita. Yan, dito sa new business model natin na Diamond. Di ba napakaganda po yan? At birthday rin ata ng hubby ba? Ni ate niya? Kahapon, belated happy birthday. Walang notice si ate niya, ayaw magdala ng pagkain. Hindi man sa ating sinabi. Nakapost lang pero hindi masyadong Okay, pwede naman ate niya ipadala mo sa via virtual daw, via virtual. Joke, di ba? Okay. So, yan po ang ating may sa amin pong may impart sa inyo. Sana po kung kayo ay talagang passionate, kayo talaga ay gustong umasinso sa buhay. Ang kailangan lang po natin prayer in action, positive attitude, be passionate of helping people,
Di ba? We should be committed. Dapat nakapokus po tayo. Nakapokus. Okay, lalo pag leaders ka, dapat nakapokus ka. Leader ka eh. Di ba? Tama po ba ko? Kasi leader ka, dapat nakapokus ka. Oh, di ba? Hindi naman pwedeng leader ka, hindi ka nakapokus. Di gagayahin ka ng iyong mga kasama. Di ba? Okay, maliwanag po tayo. Oh. So, yun po may mga katanungan, just text Doc Joy 0998-975-8121 0998-975-8121. Ito na po yan. Yung pong ating programa. O, ito na ating programa. May mga ano na. May mga ang programa po natin. Ano ito ang programa natin? Kalusugan, Bayanihan, Serbisyong Natural. Ito po yung mga nanonood ngayon, nakikinig. Ito na po yan. O, ito na po. Babasahin na natin yung mga nagpapa-shoutout. Kasi 5 minutes to go. Gandang hapon po, Doc Joey. God bless po. Salamaton. Amazing Linlin Visa. Siguro po nasa ano ito, nasa abroad. Thanks Health Heroes. Amazing Mata. Dilos Reyes Inday. Yan. Ganon din po si Amazing Ermalin de la Cruz. Good PM, Doc Joey. Happy watching po. Salamaton. Good afternoon po. Amazing G Bayaban. Opo, ako po. Gusto ko po mahaba ang life kaysa mamatay ng maaga. Amazing Ninya Really Moral. Thank you and belated happy birthday to your hubby, Mr. Moral. Hi Doc, good afternoon po. Good afternoon also. Amazing Lucy Mendebel Tripolka. Thank you so much for watching. Opo, kaya nga po asawa ko pinapainom ko naman po ng migawan matigas po ulo. Inom ng inom. Now naman ng nagpapalmaksyon ng katawan. Sana wag sana pabayaan ni Lord. Aka mo, kung umiinom, konti lang, painumin mo ng migawan 3 times a day. Dan po, share and care. Amazing Jibayaban. Hi po, God, Doc, God bless. Amazing Aisel Miliano Bilyina. Salamaton, Amazing Aisel. Opo, let us all be healthy. Po, huwag hintayin na maghina ang katawan po natin. Yan po, dan, share, and react. Yan, thank you so much. Okay, thank you so much, Amazing Aisel. Buti tayo, babae, matuto, umintindi, di pinababayaan ang migawan. Tama, tama, Amazing Ermalin de la Cruz. Ang aking kasangga, Doc Joy Betito, always with us. Salamaton. Yan, salamaton. Ayan po ang magandang balita natin. Sana po ay lagi tayong handa. Sana po ay lagi tayong malusog. Sana po tayo ay meron tayong finances para po magamit sa ating mga pangangailangan sa buhay. Lalong-lalo yung mga emergency needs, special needs. Kaya po, kailangan natin kumita ng more than sapat. Huwag po tayong kampante, lalong-lalo ngayong pandemic, na ang kailangan po natin ay more than sapat na pananalapi para po kung may dumating man na unos, ay kaya nating sanggaan ang unos. Kaya po, kami sa pamunuan ng Miracle Corporation, ito pong bagong business model namin, ang MHA Unilevel Business Program. We are highly passionate and we highly recommend it to everyone as long as you are 18 years old and above at kayo po ay hindi pinaghahanap ng batas. Pwede po kayo mag-join sa amin para matulungan po namin kayo
na magkaroon ng magandang kalusugan ang inyong pamilya, magkaroon po ng sufficienting funds ang iyong pamilya. Para po pagdating ng araw, masasabi ninyo, ang sinabi ni Doc Joy Betito ay totoo. Walang kulang, walang sobra. Dahil nga po, kayo ay mahal ko. Sabi ni Pinoy, kayo raw ay boss niya. Or tayo po ay boss niya. Ako naman, kayo po ay mahal ko. Di ba? Yan po. Kung maniwala po kayo sa akin, salamaton, you mean everything to me. Pag hindi po, I'm sorry my love. Di ba? Okay. Kasi I cannot force you na maniwala sa akin. Di ba? I cannot force you to believe me. But I believe you. Di ba? Di ba? Tama po ba yun? Okay, so once again, ito po ang number natin, 0998-975-8121. 0998-975-8121. At sa Ginobatan, Stakis, ang unang natin, perennial Miss Migawan, Arlene C. Pabilonia, 0946-051-9050, 0946-051-9050. And once again, happy birthday to Sir Henry Pabilonia. Happy birthday today. And of course, ang hobby ni amazing ninya si Sir Mr. Moral. Nakalimutan kong pangalan. Belated happy birthday to you. And more birthdays to come. So mga kamising, tapos na naman po isang oras nating talakayan. Ito po ang iyong lingkod. Kami po nagpapasalamat na walang sawa ninyong pagsuporta sa amin, pakikinig, pagsubaybay. Kung kayo po may mga nalalaman na may mga karamdaman, sabihin lang po ninyo na pre-consultation po kay Doc Joy Betito sa Natural Medicine. Napakagandang business program na inaalay namin sa inyo. Kaya wag po natin itong kakaligtaan. Maraming salamat. Magandang gabi. God bless to everyone. Keep safe. And I love you all.